Sana lang walang ahas dito, no? So, ito yung before. Ipakita ko sa inyo kung ano mga kaganapan dito, guys. Pakita ko sa inyo after. Ito po yung sinasabi ko sa inyo, guys, na grabe sila kung magkalkal dito sa ilalim. Grabe. Sana walang ahas. Ito yung sabi ko sa inyo, oh. Grabe, guys, oh. Grabe pagkalkal. Uy, grabe talaga. Ganyan. Okay, meron pa doon sa ilalim. Dami. Grabe yung damage, guys, na ginawa ng groundhog. Yung pipe namin, yung kung saan papunta yung tubig para sa septic, muntika nang masira. Kasi talagang doon nagdidig, buti na lang nag-stop sila. So yun, ito yun, okay, hindi pa ako tapos. Dahil gidiba na talaga nila yung ilalim dito sa aking porch, no? So ngayon si Indemirian gumalaw-galaw na kasi nakikita ko na talaga ngayon kung anong ginawa nila. Uno na ini Merian. Banat jud ay Merian. Kay kung pabayaan man gud namo ni diri guys, no, murag mahugmak-hugmak gyud ani among porch, no. Mahugmak gyud ini kasi po ang foundation po simento. At kapag maabot nila yung ilalim sa among foundation na simento, guys, mag-unlod jud siya, guys, mag-sink gyud ning among nanambot na lang jud, no. So itong asawa ko kasi ayaw man, guys, no, magpa-hire sana kami ng mga tao na mag-collect ng mga groundhog. Kaso sa tagal-tagal na ilang years na kami dito, hindi man gumalaw-galaw itong asawa ko hanggang nasira na talaga ito. Bote na lang talaga, naisip ko itong mga screen na ganito, no, na pang manok man daw ni, oy, iwan ko na lang pang manok daw ito. Sabi ko, i-try nga natin dito sa groundhog kung pwede pa ba ito, kung hindi ba nila ito gagalawin. Doon sa kabila, guys, hindi man ginalaw, no. So ilang weeks na, 2 weeks na ata ngayon, no, hindi ginalaw. So buti na lang talaga. So ngayon napagdesisyonan ko mag-start na tayo dito bago talaga sobrang init, kasi kapag sobrang init na, guys, na pinapaningutin tayo na maraming singutin. So bago pala dito ako nag-start, guys, no, ginalaw-galaw kayong mga nasa likod ko na mga sagbot, no, yung mga bush, no. Ginalaw-galaw ko, guys, para kung may ahas naman, no, kasi paminsan talaga may ahas din magtatago, guys, no, iwan ko na lang. So ginalaw-galaw ko, guys, para naman bago ko nag-start, kasi kung meron sila, nandyan sila, lalaya sila, no. So kaya yun, pagkatapos kinat ko yung dito na side para naman hindi ako sobrang sikip, kasi so kaya yun, konti na lang talaga in the mirror, matatapos ka na dyan. So hindi ko talaga madiridiretso, no. At meron kami natira dito na bato, guys, so ilalagay ko itong bato dito. Puti po ito, hindi po sana ito talaga yung mga ilalagay ko dito kasi puti, and gusto ko sana yan doon sa backyard, yung mga pinagagawa ko na fire pit doon, no. Kaso wala naman tayong choice, no. At saka alam nyo, kung magbili na naman ako nito, guys, ang bigat-bigat, guys, grabe. Kapag yan ang bilhin mo sa Home Depot, guys, pagkarga mo sa sakyan, guys, ay na mga hulog yun mo igit, guys. Ay, ito pala yung bato na, guys, galing po ito sa bahay ni Biana, no. Yung bininta yung bahay na yan, dinala namin dito ni Tami kasi sayang naman, ang gaganda, mahal pa ng mga bato dito, guys, no. Sabi ko sarili ko, dalhin na lang natin ito, magagamit natin ito doon. So yan, nagamit namin yung 3 bag po yan, guys, nagamit ko yung 2, yung ito na lang yung natira. So ito na siya, guys, pero dapat hindi man puti na bato, kaso yun yung meron kami. Dapat ganito na bato, ganito, kaso wala man, guys. Ang puti lang meron kami, so kaya puti na lang yung nilagay ko. So okay na yan, oy, no. So maganda naman, kulang nga lang, kulang siya, guys. Screen, ginanon ko yung screen, and then yun, meron akong mga nilalagay na wood para hindi makatalaga kalkal, no. So yun siya, sana hindi kalkalin, mahirapan na silang magkalkal nito. Disappointed yung asawa ko dito, guys, pero sobrang tawa ko, sobrang saya ko ngayong araw kasi nangyari ito. Anyway, pinagtawanan ko siya, guys, pero nag-enjoy naman kaming dalawa, no. So explain ko lang po sa inyo, guys, my husband bought this pasta maker. So the first thing he does is First thing is when you have a month, I haven't had a day to do it. month. Look, there is flour, nilagyan niya ng flour sa ilalim. Ito daw na ito is, daw siya, guys. Ang tawag nito is, the machine will make the pasta, and Tommy will mix and watch.
That's what I like it. But guys, I don't know if this is true na makagawa po ito ng magandang pasta. But let's see guys ha. Pag hindi ko na, I'm not going to show you the process, but I will show you the result. Daddy shouldn't be. You guys are funny. And you have to add milk, right? Milk, no. Yes. No milk. You don't even know how to turn that on? Oh, I gotta turn it on first. You scare me, Tommy. Wait. Is that how you really do it? That's what I say. I never had one of these, so I don't know. It's not supposed to be doing that. Nalibang. It's reading. Let's see what is the result. Oh, look, it looks like Ziti's. Han? Well, Han! Han! but well, It's so wet! because there's gooey stuff still inside this. I don't think so. We'll find out. No, Han, you... You have to take that out. Put it aside. Honey, it's not right, honey. No, this is wrong. You know why? Because it should be hard. It should be hard It'll to. be hard till it dries, but still, it should be formed. No, it's not working, honey. Not anymore. Not today. Today is a bad day. Seems to be the case. At so yun, lumabas na yung ating master guys. Mag-survey na daw siya dito sa ating mga pinagagawa dito sa ilalim, no? Kasi tignan niya kung approve ba para sa kanya. So sabi ko sa kanya, dong tignan mo to dong at ang mahal ng sweldo mo para sa akin dong. May mga comment lang siya na mga patapsaw-tapsaw na comment, no? Pero sabi niya sa akin dong, wag kang mag-comment-comment dong kasi ako yung gumagalaw at ako yung napapagod dong. Ikaw igo lang ka nagtanaw dong, mag-comment-comment pa talaga ka. Tinanong ko siya guys kasi magkaano ba yung sweldo niya sa akin per hour dito kasi ilang linggo din ato. Hindi ito ilang linggo pero ilang linggo ko na itong pinagplanuhan. So kaya yung mga plano-plano ko dapat bayaran din niya yung oras ko. Natawa na lang siya sa mga pinagsasabi ko guys kasi sabi pa niya pati daw yung mga pag-iisip ko kailangan daw may bayad. Sabi ko din sa kanya alam mo ba kung gaano kahirap dito magsuksok-sok-sok? At sabi ko din sa kanya ang hirap kaya magtrabaho na walang assistant. Dapat ikaw yung assistant ko dong kasi talagang ikaw man yung asawa ko dong. Pero overall daw masaya naman daw siya sa mga pinagagawa ko dito kasi daw proven ko daw mga ilang weeks na daw wala daw kumalkal. So buti na lang talaga itong mga groundhog natakot sa screen or ayaw lang talaga nila mapagod. Kasi kung ginalaw ulit yan ng mga groundhog guys hindi ko na talaga alam kung anong gagawin ko kasi ito na lang talaga yung last ano ko. Hurra, hurra talaga no. Sige na, dito lang muna tayo. Bye.